Magandang umaga po sa atin lahat. Isama po natin sa ating panalangin ang mga nag-alay ng pamilya ngayon bilang pasasalamat kasama ang kanilang mga pamilya. Bonifacio Fox and Teresita Gonzalez, Danilo Boy and Apo Aniway Bailon, Rafi and Cynthia Cruz, Cap, Carlito and Nancy Mariano, Amang and Lani Cruz, Willie and Iniz Yerbo, June and Aida Musni, Boy and Elvie Gonzalez, Emmanuel and Elsie Cruz, Cesar and Annalisa Mendoza, Eduardo and Fidelito Isaac and family. Pasasalamat sa kaarawan ni na Evelyn Ignacio, Crisel de la Cruz, Felix Mapoy, para sa safe travel ni Nadia Lazaro, Cecilia Rivera, at Erica Pizarro. Para sa intensyon ni Punky Kathleen at para sa kaluwalhatian ng kaluluwa ni na Alejandra Ricardo, Peregrina, Tita, Gregorio, Maria, Antonina, Miguel, Maximino, Victorino, Inocentes, Reynaldo, Felipe, Edilberto, Maxima, Gertrudes, Mapalda, Ruben, Noelito, Jason, Marieta, Brigido, Janet, at Father Aris. Salamat po. At Sol Ramirez. Salamat.
Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo, Amen. sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Magandang umaga po sa ating lahat. Magandang umaga din po. Mga kapatid, sa paghahanda natin para sa pagdiriwang ng banal na misteryo, aminin po natin ang ating mga pagkakasala upang tayo maging marapat gumanap sa banal na pagdiriwang. Naparito ka upang ipahayag sa amin ang pag-ibig ng Ama. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Naparito ka upang iligtas ang sangkatauhan sa trahedya ng kapahamakang walang hanggan. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Tinawagan mo sina Simon Pedro bilang mga mamamalakaya ng mga tao. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kaawaan tayo na makapangyarihan Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Gloria in excelsis Deo.
Manalangin tayo. Ama namin makapangyarihan, lagi mo lingapin at patubayan kaming mga kabilang sa iyong angkan. Sa tanging pag-asa naming ikaw ang nagbibigay, kami tangkilikin mo at laging subaybayan sa pamamagitan ng Kristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Isaias. Nang taong mamatay si Haring Uzias, nakita ko ang Panginoon. Nakaupo siya sa isang napakataas na luklukan. Ang laylayan ng kanyang damit ay nakalatag sa buong templo. May mga serapin sa kanyang ulunan, at bawat isa'y may 6 na pakpak. Wala silang tigil ng kasasabi sa isa't isa ng ganito: Banal, banal, banal ang Panginoong Diyos ng mga hukbo. Ang kanyang kaniningay laganap sa sanlibutan. Sa lakas ng kanilang tinig ay nayanig ang pundasyon ng templo, at ang loob nito'y napuno ng usok. Sinabi ko, kawawa ako, marumi ang aking labi, at naninirahan sa piling ng mga taong marurumi rin ang labi. Mapapahamak ako pagkat ako'y isang makasalanang nakakita sa Panginoon, ang makapangyarihang hari. Pagkatapos, may isang seraping sumipit ng baga sa dambana at lumipad na patungo sa akin. Ang baga ay idiniit sa aking mga labi at sinabi, wala ka ng sala, napawi na ang mga kasalanan mo. Narinig ko ang tinig ng Panginoon. Sino ang aking ipapadala? Sino ang aming susuguin? Sumagot ako, narito po ako ang isugo ninyo. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Poon kita'y pupurihin sa harap ng mga anghel. Poon kita'y pupurihin sa harap ng mga anghel. Ako poon, buong pusong aawit ng pasasalamat. Sa harap ng mga anghel, pupurihin kitang ganap. Sa harap ng iyang templo ay yuyuko at gagalang. Pupurihin kita roon, pupurihin ang iyong ngalan. Poon kita'y pupurihin sa harap ng mga anghel. Dahilan sa pag-ibig mo at sa iyong katapatan, ika'y tunay na dakila, pati iyong kautusan. Noong ako ay tumawag, tinanggap ko ang tugon mo. Sa lakas mong itinulong ay lumakas agad ako. Poon kita'y pupurihin sa harap ng mga anghel. Dahilan sa pangako mong narinig ng mga hari, pupurihin ka ng lahat at ika'y pagbubuni. Ang lahat ng ginawa mo ay kanilang aawitin at ang kadakilaan mo ay kanilang sasambitin. Poon kita'y pupurihin sa harap ng mga anghel. Nahahandang harapin mo mapupusok kong kaaway. Ligtas ako sa piling mo, sa takas ng iyong taglay. Yaong mga pangako mo ay handa mong tupdin lahat. Ang dahilan nito poon, pag-ibig mo'y di kukupas, at ang mga sinimulang gawain mo'y magaganap. Poon kita'y pupurihin sa harap ng mga anghel. Pagbasa mula sa unang sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Korinto. At ngayon nga'y pinaaalala ko sa inyo, mga kapatid, ang mabuting balita na pinangaral ko sa inyo. Iyan ang pahayag na inyong tinanggap at naging saligan ng inyong pananampalataya. Sa pamamagitan nito'y naliligtas kayo kung matatag kayong nananangan sa salitang ipinangaral ko sa inyo. Liban na nga lamang kung kayo'y sumasampalataya, na di iniisip ang inyong sinasampalatayanan. Sapagkat ibinigay ko sa inyo itong pinakamahalagang aral na tinanggap ko rin, si Kristo'y namatay dahil sa ating mga kasalanan,
Bilang katuparan sa nasasaad sa kasulatan, inilibing siya at muling nabuhay sa ikatlong araw, ayon din sa kasulatan, at siya'y napakita kay Pedro, tsaka sa 12. Pagkatapos, napakita rin siya sa mahigit 500 kapatid na nagkakatipon. At napakita rin siya kay Santiago, siya hanggang ngayon, bagamat patay na ang ilan. Saka sa mga apostol na sama-sama noon, sa kahuli-hulihay, napakita rin siya sa akin, bagamat ako'y tulad ng batang ipinanganak ng di kapanahunan. Sapagkat ako ang pinahamak sa mga apostol, ako'y di karapat-dapat tawaging apostol, sapagkat inusig ko ang simbahan ng Diyos. Ngunit dahil sa kagandahang loob niya, ako'y naging apostol at hindi naman nawala ng kabuluhan ang kaloob niyang ito sa akin. Nagpagal ako ng higit kaysa kanino man sa kanila, bagamat hindi ito sa sarili kong kakayahan, kundi higit kanino man sa tulong ng Diyos sa akin. Kaya't naging ako o sila. Ito ang pinangaral namin at ito ang pinanalaligan sa inyo, ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Parangalan po natin ang mabuting balita. Sumunod kayo sa akin at kayo'y aking gagawing katambal ko sa tungkulin. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, nakatayo si Jesus sa baybayin ng lawa ng Genesaret. Pinagkalipumpunan siya ng napakaraming tao na ibig makarinig ng salita ng Diyos. May nakita siyang 2 bangka sa baybayin. Nakalunsad na ang mga mangingisda at naghuhugas ng kanilang mga lambat. Lumulan siya sa isa sa mga bangka at hiniling kay Simong may-ari nito na ilayo ng kaunti sa tabi. Naupo siya sa bangka at nangaral sa mga tao. Pagkatapos rin niyang magsalita ay sinabi kay Simon, "Pumalaot kayo at ihulog ang mga lambat upang manghuli." Sumagot si Simon, "Guro, magdamag po kaming nagpagod at wala kaming nahuli. Ngunit dahil sa sinabi ninyo, ihuhulog ko ang mga lambat." Gayun nga ang ginawa nila sa dami ng kanilang huli ay halos magkasira-sira ang kanilang mga lambat. Kaya't kinawayan nila ang kanilang mga kasamahang nasa ibang bangka upang patulong. At lumapit naman ang mga ito. Napuno ang 2 bangka na halos lumubog. Nang makita iyon ni Simon, siya'y nagpatira pa sa paanan ni Jesus at nagsabi, "Lumayo po kayo sa akin, Panginoon, sapagkat ako'y makasalanan." Nang gilalas siya at ang kanyang mga kasama dahil sa dami ng kanilang huli, gayon din sina Santiago at Juan, mga anak ni Zebedeo, na mga kasosyo ni Simon. At sinabi ni Jesus kay Simon, "Huwag ka matakot,
Mula ngayon, mamamalakaya ka na ng mga tao. Nang maitabi na nila ang kanilang mga bangka, iniwan nila ang lahat at sumunod kay Jesus. Mga kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesu Kristo. Muli po, magandang umaga sa ating lahat. Mula pagkabata ay tinuturuan na po tayo ng ating mga magulang na mangarap sa buhay. Sasabihin nila, mangarap ka, anak. At madalas nating marinig, mangarap ka ng mataas. You dream high. Pero may nabasa po ako kamakailan lamang na nagbigay sa akin ng mas malalim na pagninilay. Sabi, do not teach your children to dream high, but teach them to dream deep. Huwag mo silang turuang mangarap ng mataas, kundi turuang mangarap ng malalim. Napaisip po ako, totoo nga, hindi ba? Ang taas ng pangarap ay maaaring masukat ng tagumpay, ng kayamanan, ng estado sa buhay, pero ang lalim ng pangarap, yan naman talaga ang mas mahalaga. Sapagkat kapag ang isang pangarap ay malalim, ibig sabihin, ito ay may saysay, may kahulugan, may puso. At dito mo nadarama ang tunay na kasiyahan. Kapag umiibig po tayo, hindi ba sinasabi po natin, malalim na ang pagmamahal ko sa iyo? Kapag matagal na kayo magkaibigan, ang sinasabi natin sa bawat isa, malalim na ang pinagsamahan natin. At sa buhay ay ganyan din. Hindi sapat na kailangan ay umangat lang tayo sa buhay. Kinakailangan ay may lalim din ang buhay. At ito mismo ang paanyaya sa Ebanghelyo po natin ngayon. Si Simon at ang ibang mga alagad ay pagod na nangingisda at wala man silang nahuli ni isang isda sa buong araw. At nang makita nila si Jesus, sabihin sa kanila ni Jesus, ay kailangan tayong pumunta doon sa malayo. Kailangan nating pumalaot. Sa Kapampangan po na Bible, mas maganda ang ginamit po nila. Ilawot me imbangka king malalam at iyat siya me ingke kalambat. Pumalaot kayo. Ilayo ninyo ang inyong bangka sa malalim at ihulog ninyo ang inyong mga lambat. Sa malalim. Hindi sa mababaw. Hindi ka makakakuha ng isda sa pampang, kundi sa malalim. Doon magiging fruitful and catchful ang buhay. Mga kapatid, ganyan din sa buhay. Ang laging tanong ng mundo sa atin na ibinibigay, mataas ba ang pinag-aaralan mo? Mataas ba ang sahod mo? Mataas ba ang estado mo? Mataas ba ang posisyon mo? Pero ang mahalagang tanong ng Diyos ay hindi naman po kung gaano kataas ang estado natin sa buhay. Ang tanong ng Diyos ay, malalim ka ba? Malalim ba ang pananampalataya mo? Malalim ba ang pagkakakilala mo sa sarili mo? Malalim ba ang pagmamahal mo? Kaya maraming tao ngayon, kahit nasa rurok po ng tagumpay, pakiramdam ni Ray, wala silang nahuhuling mga isda, and they are catchless and fruitless. Wala silang bunga. Parang walang saysay ang lahat ng mga kanilang ginagawa, na para bang sila'y mga robot lamang na nagtatrabaho, kumikita, pero hindi tunay na nabubuhay.
Pero samantalang itong mga simpleng tao lamang, kahit simple lamang ang buhay, kahit hindi milyonaryo, kahit walang marangyang sasakyan o magarang mga buhay, ay punong-puno ng kasiyahan. Bakit? Dahil may lalim ang kanilang buhay. May lalim sila. At doon sa lalim na iyon, doon nila mas nakikita na may Diyos na nagbibigay ng kasiyahan sa kanila. At ito po ang panawagan ng Panginoon sa atin ngayon. Huwag nating ituon lamang ang buhay sa itaas, kundi sa lalim. Huwag tayong mangarap na mataas, kundi mangarap din ng malalim. Huwag lang natin hangarin ang mga tagumpay sa buhay, kundi ang hangarin po natin ay ang kahulugan ng buhay. Sa kahuli-hulihan, sa ilalim na yon, sa lalim na yon, doon po natin mas matatagpuan ang tunay na ibinibigay na kasiyahan at kagalakan na ang Diyos lamang ang makapagbibigay. Amen? Magsitayo po tayong lahat. Ipahayag natin ang ating pananampalataya. Sumasampalataya ako Sa Diyos amang makapangyarihan sa lahat, na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya ako kay Jesucristong iisang anak ng Diyos, Panginoon nating lahat. Nagkatawang tao siya, lalang ng Espiritu Santo. Ipinanganak ni Santa Mariang Birhen, pinagpakasakit ni Poncio Pilato, ipinako sa krus, namatay, inilibing, nanaog sa kinaroroonan ng mga yumao, nang may ikatlong araw na buhay na mag-uli, umakyat sa langit, naluluklok sa kanan ng Diyos amang makapangyarihan sa lahat. Doon magmumula paririto at huhukom sa nangabubuhay at nangamamatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na simbahang katolika, sa kasamahan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na muli ng nangamatay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen. sa harap na mabigat at palagi ang pangangailangan sa mga pari at sa ating mga pamayanan, pakumbaba nating idulog ang ating mga kahilingan sa Panginoong bukal ng lahat ng pagpapala. Ating sasambitin, Panginoon, alalahanin mo ang iyong bayan. Panginoon, alalahanin mo ang iyong bayan. Para sa buong simbahang katolika na bangka ni Pedro, naway patuloy na mangaral si Jesus sa mga bansa gaya ng siya'y nabubuhay pa rito sa lupa. Manalangin tayo. Panginoon, alalahanin mo ang iyong bayan. Para sa Santo Papang sumunod kay Simon Pedrong mangingisda ng taga Galilea, naway magbunga ang kanyang misyong apostolika sa pamamatnubay ni Jesus ang dakilang mamalakaya. Manalangin tayo. Panginoon, alalahanin mo ang iyong bayan. Para sa mga pari at mga kasama nila sa kanilang misyon, naway maging masunurin sila sa turo ni Jesus at maging tapat sila sa kapakanan ng kanilang mga kawan. Manalangin tayo. Panginoon, alalahanin mo ang iyong bayan. Para sa mga nahirang maging pari ng simbahan, naway malugod silang tumugon at magsumikap sa mabuting gawa hanggang sa dulo ng kanilang buhay. Manalangin tayo. Panginoon, alalahanin mo ang iyong bayan. Para sa lahat ng mambabatas at mga nanunungkulan, naway magkaroon sila ng lakas na loob at talinong manguna sa pag-iingat at pagtatanggol sa buhay laban sa kultura ng kamatayan. Manalangin tayo. Panginoon, alalahanin mo ang iyong bayan. Para sa lahat ng tao, naway kanilang igalang ang kabanalan ng buhay ng tao mula sa paglilihirito hanggang kamatayan at tulungan ang lahat na nagsisikap sa ganitong pagpapahalaga. Manalangin tayo. Panginoon, alalahanin mo ang iyong bayan. Sa katahimikan, idulog po natin ang ating mga personal na kahilingan sa ating Panginoon.
Panginoon Diyos, bukal ng aming pag-asa at kaligtasan, patuloy mo kaming pagkalooban ng maraming banal na katulong ni Jesus sa pagpapastol upang malugod at tapat ka naming mapaglingkuran. Isinasamo namin ito sa ngalan ng Panginoon naming si Jesucristo. Amen.
Manalangin kayo mga kapatid upang ang paghahain natin ay kalugdan ng Diyos sa mga makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan, sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, ang pagkait inuming narito ay iyong ginawa upang mapalakas kaming mga mahihina. Ipagkalubong ito ay aming mapagsaluhan bilang pakikinabang sa buhay mong pagmagpakilanman sa pamamagitan ng Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya'y pasalamatan. Ama namin makapangyarihan, tunay nga marapat na ikaw ay aming pasalamatan. Ikaw ang lumikha sa tanan. Ikaw ang nagtakdang magkaroon ng gabi at araw. Gayon din ang tag-init at tag-ulan. Ikaw ang humubog sa tao bilang iyong kawangis na mapagkakatiwala ang mga siwa sa daigdig. Ikaw ngayon pinaglilingkuran sa pagganap sa pananagutan ng iyong pinagtitiwalaan sa pamamagitan ng anak mong mahal. Kaya kaisa na mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo na walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoong Diyos, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo. Hosana, Hosana, Hosana sa kaitaasan. Hosana, Hosana, Hosana sa kaitaasan. Pinagpala ang naparirito sa ngalan ng Panginoon. Hosana, Hosana, Hosana sa kaitaasan. Hosana, Hosana, Hosana sa kaitaasan. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kaya't sa pamamagitan ng Espiritu, gawin mong banal ang kaloob na ito upang para sa aming maging katawan at dugo ng aming Panginoong Jesucristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, ginawa kanyang tinapay, pinasalamatan kanya. Pinaghati-hati niya iyon, iniabot sa kanyang mga lagad na sinabi, tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo. Gayon din naman na matapos ang hapunan, hinawakan niyang kalis, muli kanyang pinasalamatan. Iniabot niya ang kalis sa kanyang mga lagad na sinabi, tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo ng bago at walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat, sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito sa pag-alala sa akin. Ipagbunyi natin ng misteryo ng pananampalataya. Si Kristo ay lumitahi, sarili ay inihahi, bilang pagkain pinuri, pinagsasaluhan natin, hanggang sa siya'y dumating, hanggang sa siya'y dumating. Ama, ginagawa namin ngayon ng pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak, kaya't iniaari namin sa iyo ang tinapay na nabibigay buhay at ang kalis na nagkakaroon ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami minarapat at tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo.
Isinasamo namin kami magsasalo-salo sa katawan ng dugo ni Kristo ay mabuklos sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Amalingapin mo yung simbahan na ganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kaisa ni Francisco naming Papa, ni Florentino naming Arsobispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahinlay na may pag-asa sila ay muling mabubuhay, ngayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawan mo sila patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawan mo paghindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaisa ng mahal na Birhen Maria na Ina ng Diyos, kaisa ng mga apostol at ang lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugulugot sa iyo, may pagdiwang nawa namin ng papupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Jesucristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos Ama, makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Bilang isang pamilya ng Diyos, tayo po lahat ay manalangin sa turo ni Jesus sa atin. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para lang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para lang pagpapatawad namin sa sala sa amin, at huwag mo kami ipahintulot sa tukso, at iadiyat mo kami sa lahat ng Hinihiling namin kami Diyos sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan. Samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw na pagpapahayag na tagapagligtas naming si Hesu Kristo. Sapagkat sa iyo ang
Panginoong Jesucristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ay iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ay binibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan, pagkakaisa ayos sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumainyo rin. Magbigayan po tayo ng kapayapaan sa bawat isa. Peace be with you. Ito ang kordero ng Diyos. Ito nagalis sa mga kasalanan sa libutan. Mapalad tayong mga inanyahan sa kanyang banal na piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako.
Manalangin tayo. Ama namin mapagmahal, sa pagkait inuming pagkakaisa ang ibinibigay, kami niloob mong makapakinabang, kaisa ni Kristo kami naway makapamuhay, upang makapamungan na may kagalakan para sa kapakanan ng aming kapwa-tao sa libutan. Sa pamamagitan niya kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Hinihingi po namin ang panalangin po ninyo, lalong-lalo na for this 2 weeks na mawawala po ako, kasama po ng mga ibang taga-bahay-pari para sa pilgrimage po sa Europe. Meron pa po tayong mga banal na misa at meron pong papalit po sa akin as a guest priest. At tuloy-tuloy po ang pananalangin po sa amin. At pinapauna ko na po, wag na po kayong maghingi ng pasalubong sa akin. Ang pasalubong ko sa inyo at regalo ko sa inyo ay ipapanalangin ko po kayo habang kami po ay naroon at iginagawad po ang mga banal na misa. Maraming salamat po. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Magsiyuko kayo habang iginagawad ang pagbabasbas. Iyadya nawa kayo ng Panginoon sa lahat ng kasamaan. Amen. Tibayan niya nawa ang inyong pananampalataya at pag-ibayuhin ang inyong sigla para sa lalong masigasig na paglilingkod sa ating pamayanan. Amen. Tulungan niya nawa kayo sa inyong mga pagsisikap at gantimpalaan kayo sa mabuti ninyong gawa sa lahat. Amen. At pagpalain kayo ng makapangyarihan Diyos sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Ang ating banal na misa ay natapos na. Humayo kayo ng payapa. Salamat sa Diyos. Magandang umaga po sa atin.